Maupay Tacloban, welcome to another episode of K-Box TV. And now, we have a special guest from Calbayog. Yes. No other than Lemongrass. Yes. Yan. First of all, kayo no Lemongrass. Anong karigsingot Lemongrass? Lemongrass, kung tatawagan mo siyang waray is, ano siya, tanglad. Yan, yung pampahaw-haw. Kayo no tanglad na niyo gingaran niyo banda? Sa, ano kasi, dati, nag-jungle wine kami. Tapos, medyo nagkawatak-watak. So, pinalit namin yung pangalan na Lemongrass para mahawhawan dun sa pangalan. Masober yung masober yung tama. Patama yung hangover ng unang pangalan na jungle wine. Yan. Hiran una nga nakaklaim ito. Panpahaw-hawan. Pampahaw-haw. Kung may na mga banda nga nagburo vlog, May pampahaw-haw. may panpahaw. So, Yun, that's... baltok. I am Kendall Esperas, and your host for K-Box TV. Kangaranan ko kamo, ha? Yes, sir. And Rio, Guitar 1. Rio. Yes, Rio. Guitar 1. Rio. Tapos, ang Guitar 2, RJ. RJ, pinakagalit. Yes. Champ, keyboard. Champ for keyboard. Oyets, bass. Wow. Kaya din pinakataas sa era. 6'2". Ganado. Olens. Wow. And yo, man. Yeah, what up, y'all? Yeah. Vocalist. Okay, sige. Kakano nag-start ang Lemongrass? Nag-start po yung Lemongrass ng 2012 after ng Jungle Wine nung 2011 na tumutugtog pa kami sa mga bars. Tapos, yun, nabuo yung Lemongrass. Doon lang mismo sa Cubic Bar na tumutugtog lang si RJ. Nakita ko si Rio, tumutugtog din So, doon. all original members? Good. Members. Nung nakita ko to, naglalasing to. Tapos to... Paano siya naglalasing? Asa ngayon? Alright. Tapos si Rio, tumutugtog siya na may kasama siyang yung may singer siyang babae. Then, sabi nito, jam tayo. Tapos nagustuhan ng may-ari, dun, nabuo. Anong una niyong nabuo kami? song na ginam? Ginam namin na unang song is mga reggae dati na So, reggae na kagad? Mga reggae na agad. So, wala nang metal tayo. Wala na. So, reggae na. agad. So, baka yung panahon na yun, reggae yung uso. Hindi. Hindi naman. Rock! Para may iba. Iba-ibang bands. Iba't ibang genre din. Okay, sige. Then, kailan mo to nakita yung bass? Hindi tayo nagkita. Nagkakilala tayo, men. Nagkakilala kami dahil sa brother niya, si RJ. 2012 din yun. 2012 din yun. So, yung the making of the band na nga, nagtagal ba ng 1 month or 1 day lang? 1 week? Tumagal talaga. What? Hindi. Nag-1 month. Disband! Disband agad. Yun, tumagal siya ng 1 month tapos So, patuloy. Yung Lemongrass, kailan naging Lemongrass? 2012. So, pagkita nyo, tapos Dun nag-decide sa bar. Kasi wala nang jungle wine nun eh. So, nag-decide kayo kagad na Lemongrass? Oo. Ano bang kailangan pangalan natin? Sino nagbigay ng pangalan Pero ng yung Lemongrass? nag-idea yan, si Olins. Si Olins nagbigay ng idea. Dere balito. Pero, naghihamong grupo, nag-istorya kami to. Magtatagalog ba kita or magwawaray? Kaya Tagalog kunot, advantage, damo kunot makaintindi. Yes, opo. Kasi nationwide naman yung... So, magtatagalog na tayo ngayon? Simula ngayon?